Hi guys! Mag-share ako sa inyo ng DIY mask. So, pag naubusan na kayo ng disposable mask, you can do it at your home. You just need to be resourceful. So, I have here my own shorts. Yan. Ganyan siya. So, how to do it? Let's start. So, yung shorts na to, sa pinyata yung tawag dito. Dapat hindi siya masyadong tight yung garter para hindi ka masakal. So, ito yung isang hole. Pasok mo yung ulo mo sa isang hole. Yan. Tapos, yung garter, yan, nakaganyan siya. So, ayun yung short. Ngayon, dahil iikot natin siya, kailangan yung, itong gilid ng shorts, ito yung nasa harap. So, yan. Ito yung pinakagilid. Yan. Tapos, ayan na. Itong right side, ito yung nasa likod. So, ito, i-flip natin siya ng isang beses. Kasi pag dalawang beses, pasikip na siya. So, kailangan isa lang. So, itong may garter, ito yung nasa ilalim. Hindi natin siya gagamitin. Ito yung gagamitin natin, yung maluwag na part. Yung isang hole mismo. So, papasok na siya sa ulo mo. Yan. Ngayon, para maging tight siya, ipit natin siya dito. Garter, both sides. Yan. So, yan. Ayusin nyo lang ng konti. Tcharan! Meron ka ng mask. O, diba? So, try nyo rin. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye! Thank you for watching. And keep safe.